Yan na. Oh! Ay, kabiwas. Kabingwit. Ito na. Laruyo. First cuts mga toy. Release. Ayan mga toy. Yun na naman. Kinakagat na naman mga toy. Original na to. Original na mga toy. Laka. Meron mga toy oh. Meron, sabit nga lang. Oh, malaki. Oh. Hala. Ang laki nga. Sinabit niya pa. Oh. Ang taba, mga toy. Oh, pangalawa. Yan, pangalawang fish. The generic fish, mga toy. Medyo maliit pa rin. Release natin ulit. Mga toy, oh. Pain nga pala natin mga toy, bolats. Yan, pasing tabi lang sa mga nag-aalmusal. Pangatlong drop natin mga toy. Good morning mga pala sa inyo mga toy. Today is Saturday, January 24. Yan na naman. Uy. Ay, original. Kabiwas, positive. Oh, positive, kabiwas. Oh, mayroon nga. Kala ko puro ano, laruyo. Ayan. Yan nga, positive nga mga toy. Yung info ni Kabingwit tsaka ni Kabiwas. Dito lang yan mga toy, oh, Guadalupe Bridge sa ilalim. Yan. So good na mga toy. Shoutout nga pala kay Kuya Prince Pabarlan at kay Kachoy Albert Suila. Yan. Shoutout po sa inyong lahat mga toy, silent viewers po. Thank you so much. Medyo alanganin mo pa pala mga toy, oh. Release mo natin ulit. Halanganin pa. Pero mataba siya mga toy. Ayan, isa pa mga toy. Isa pa. Na-try natin ulit kung para talagang satisfied natin kung talagang madawi talaga rito sa maaga. Ayan na naman mga toy. Yan na naman mga toy. Yan na naman. Uy. Ayan na mga toy. So, diba mga toy, napaka-epic toy. Na-shoot na pati. Ayun, tilapyang tunay again. Yan oh. Release natin ulit. Maliliit pala mga toy. Ay, yan, maglilibang lang kayo. Punta na kayo dito mga toy, Guadalupe Ridge ulit. Yan, good morning po ulit sa inyo mga toy. Thank you for watching.